guys, tingnan naman natin yung mga wallpaper. Bakit ang ginagano na ito ni? So, gumamit ko sila ng mga shells. Seashell at bato. Guys, ito is wood. Look at this. Yung tao siya na nakabaluktot. Na pwede natin siyang Tukan. frutan. Nakita ko. So, ayun. So guys, pwede po natin ito ipuan. Hindi mo pa. Kita mo. Ilocano po ng paay, saka. Ito po yung Ilocano Ilocano ng paa. paa. Saka. Maghanap po kayo ng size nyo dito. Asan ang paa ko? So ayun guys, pupuntahan naman natin yung isa pa sa kabila. So ayun guys, may malaking heart tayo dito. Ang init na. Ang init na. King crab. So guys, may higanting crab dito which is gawa din siya sa bato. Baka may ano. Baka may
na siya, kaya... Poing! Wag na yun. Giant fish. Oh. Ay, taray. May kompas dito. Pagong. Ito naman guys is turtle. Turtle. Ito, sangka. So ayan guys, halika maglaro tayo ng sangka. Yung mga yung bata-bata kami, ayan, ito yung nilalaro namin. So ayan. Lahat talaga ng bato ginagawang art dito guys. Ang galing. Ito guys yung gawa sa bato na bahay. Hindi umunod tayo. Tara at mag-swimming naman tayo. Swimming pero walang tubig. Magdadive kang walang tubig. Ito pala yung kapatid ko guys. Charot. So guys, puntahan po natin yung pinaka-the best na view niya. Which is yung dagat. O tara na. So ayan guys, puntahan po natin yung pinaka-the best na view niya, which is yung dagat. So let's go! Tara na dito sa dagat. So, ayun guys, andito na po tayo. So, makita nyo naman, oh my God, ang alon! At saka wala tayong makikita ditong buhangin guys, puro bato talaga siya. Oh my God, look at the view!
guys kasi delikado na po doon, banda. Tignan nyo guys, oh my God! Grabe, yung andito ka talaga sa taas. Tapos tignan mo sa baba. Grabe talaga. Ayan na! So ipakita mo kung gaano kataas yan. Mataas yan guys, so yan. Mga 10 meters. Nasa 10 meters, oh my God, the way we saw. 10 meters nga. Oo, aabot yan. Ayan, oh my God. 8 to 10 meters. 8 to 10 Ayan meters. na, oh, ayan. Mula sa taas. Oh. Mula dito sa taas hanggang sa baba.